12:30 in the afternoon. Monday. Happy Monday. And tayo ngayon ay kakain. Hindi ko alam kung sa Pizza Hut or sa KFC. Ito ang Pizza Hut. At ito naman ang KFC. So, ang sabi dito, may notice ang KFC na hindi sila bukas ng tanghali. Meron daw bisita. So, mapipilitan tayong sa KFC kumain. So, let's go to KFC. Tingnan natin. Okay. So, let's go to KFC. Pasok na tayo. Pasok na tayo. Okay. So, see you later, guys. So, guys, naka-order na tayo. And ating order ay chicken. Chicken, burger, and soup. And hindi nawawala ang lemon. Okay, so guys, let's eat. Tapos tayo kumain. Tayo ay magpapamasahe. Tingnan natin kung pwede tayo. Excuse me po. Tingnan natin kung may extra tayo. Yan guys, meron siyang extra. Dalawa pa. So, let's go. So guys, tayo. Tayo guys, ha? So guys, tapos na tayong kumain at magpamasahe and pabalik na tayo ng office. And guys, may papakita pala ako sa inyo dahil malapit na ang Mooncake Festival dito. Ang dami na sila nagtitinda ng mga mooncake. Ayan sila, oh. Ayan, mga mooncake, yung mga yan. Yan, at saka doon sa dulong yun, mga mooncake, ayan. Ito mooncake. Kasi malapit na ang Mid-Autumn Festival. Okay, guys. So, patawid na tayo. Ayan. Patawid na tayo. O, yan, guys. Ito ang mooncake. Ayan. Tsaka ito. Ito. At saka ito. Ayan. So, guys. It's currently 4:40 in the afternoon and ako'y nakalabas na ng office kasi ako ay may klase kay Andy around 6 o'clock. Hindi ako pwedeng magpa-antay-antay dito kasi una, napakatagal ng bus. Pangalawa is malayo pa tong factory namin sa bahay. Eh kung aalis ako dito ng eksaktong alas 5 or anong oras pa kami anong oras pa ako makaka-uwi at makakapag-klase kay Andy. So, for this week, pumasok ako dito sa factory ng maaga, mga 9. And then, aawas ako ng maaga din para makapag-klase ng maaga kay Andy. Ayoko kasi
gabihin kay Andy na kasi pagod na siya paggabi na. So, naisip ko na na lang, umaga pumasok for this week since na next week magsisimula ang klase ko sa university. So, yun. And guys, balikan ko kayo later pag nadoon na sa bus stop, ha? Kasi ay napakalayo nito pag binidyohan ko pa. Okay, see you later guys! So guys, nakasakay na tayo ng bus 81 kasi yung bus 81 is nadaan din dun sa bahay. But 62 talaga yung lagi kong sinasakyan. Since na nakalagay dun sa may bahay, nadaan din pala yung bus 81, sumakay na rin ako ng bus 81. And ito nga pala yung road ng bus 81. Pakita ko sa inyo guys, ha? Ayan guys, ang road sorry, papuntang bahay. Bus 81 yung sinasakyan ko guys. Yan. Traffic siya today. And kakunti lang yung laman ng bus. Ayan, kakunti lang siya. So guys, nakababa na tayo ng bus 81. Andito na tayo sa gate. Papasok tayo ng gate. And bago tayo magklase kay Andy at pumasok, ay bibili ko muna siya ng price na lollipop. So, pasok tayo dito sa store na to. So guys, andito na tayo sa elevator papunta sa bahay. And yan, nandito tayo sa 4th floor. And papasok na tayo ng loob ng bahay. Itong kabilang to, wala pa siyang tao, wala pa siya 7 o'clock ata sa dating. And yung isa is may tao. Full day may tao doon, pero dito sa kabila full day din walang tao. So, nandito na tayo sa bahay. Nandito na tayo ng bahay. And tayo na muna tayo ng 30 minutes. And dito maya bago mag 6:30 tayo ay papasikian. Bukas muna tayo ng bahay ng pintuan. Napakabanas. Okay. And tingnan natin kung anong iniluto ni Ina Magenta. Okay. So, meron tayong sinangag. And meron tayong nilagang baboy. Kaya pakita ko sa inyo. Yan. Nilagang baboy. So, see you later, guys. So, guys, it's currently 8:30 in the evening. And bago tayo matulog, guys, tayo na ay mag-skincare. And gagamit tayo ng toner na Eskinol. Paubos na siya kasi ito yung lagi kong ginagamit every night sa paglilinis ng mukha. So, after nito, bibili na ulit tayo ng panibagong Eskinol or toner. Okay? So, kailangan ay don't forget to like, share, and subscribe.
We'll see you on our next vlog, guys. Thank you po sa lahat ng mga nanonood ng aking video. We'll see you on our next time.